Ma, kawanin ni Papa. Ay, nanak ko! Ay, tatakbo na lang ko. Ay, anak ko, mas mahal ang gastulis ang pitong anak ko. Ay, tawa mo na anak mo. Tawa mo na anak ko. Ay, nanak ko. Ay, anak ko. Ay, abaya. Ay, na. Ala, anak ko! A few inches later. Ay, na. Abi, dadimod lang na ilong-lungon ni tatang mo na nagko. Kaya nga, pagpalungon ko inang ginastos amin ni Lola dahil hindi kwarta Wala ng mga papa. papasilin ni Lolam kasi katpagpal mo dito. Basol nga. Di ka lang masyadya ma'am. Inubos mo, ma'am. Hindi na ka nasuhay.